Malaking balita raw ang pagsasabatas ng Philippine Maritime Zones Act. Pero siyempre, ang tanong po ng marami, ano yun? At ano ang epekto sa akin yan? Sa simple pong paliwanag, itong Maritime Zones Act ang opisyal na naglalatag ng mga jurisdiksyon ng ating bansa pagdating sa karagatan. So bakit kailangan pa niyan? Malino naman sa UN Convention on the Law of the Sea or UNCLOS na ang Territorial Sea, 12 nautical miles ang layo mula sa ating bansa. Ang Exclusive Economic Zone o ang EEZ nasa 200 nautical miles. Pero kailangan pa rin ng lokal na batas para i-define at imarka ang mga area na ito. Yan po ang kahalagaan nitong Maritime Zones Act. Hanggang ngayon kasi sa official po na mapa ng Pilipinas, nakalagay nga ang West Philippine Sea banda rito. Pero hindi naman nakamarka kung hanggang saan ito. Meron pa nakalagay doon sa itaas. Yan po, naka-blow up. This map does not depict the full extent of the maritime domains of the Philippines. Parang disclaimer. At ito pa, ngayong naisabatas na ang Maritime Zones Act, gagawa na ng bagong mapa ang Pilipinas kung saan markado na ang hangganan ng ating EEZ. Yan po. Ang isa pang wala sa kasalukuyang mapa, ang Pag-asa Island na hindi kasi pasok sa ating EEZ. Inaasang isasama na ito sa bagong mapa ng Pilipinas kasama ang kanyang sariling 12 nautical mile na Territorial Sea. Ang isa pang inaasang isasama sa bagong mapa ay ito pong Benham Rise. Ito po, nasa silangan lamang ng Luzon. Ito po yung Aurora Province. Pasok po ito sa ating Extended Continental Shelf, kumbaga parang EEZ. Tayo lamang ang may karapatan ng gamitin ang mga likas-yaman nito. Isa po itong underwater plateau na mas malawak pa kaysa sa doon sa Luzon. Ang suspensya kasi ng mga dalubhasa, mayaman ito sa natural gas at sa mga heavy metals. Yun lang, interesado rin dito ang China. Bagamat mas malayo pa sa China kaysa sa pinag-aawayan natin na Spratlys Islands, parating may umaaligid dito mga Chinese research vessels. At katunayan, kahit pasok po ito sa ating EEZ, binigyan pa ng China ng mga Chinese na pangalan ang ilan sa mga bahagi ng Benham Rise. Kaya't ang tanong ngayon, kung darating ba ang panahon na pati ang Benham Rise ay aangkinin ng China? Mga kapatid, Ed Linggaw po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at pag-subscribe sa social media pages ng News 5.